Pun mo, i-chat mo, pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Merindal na po, merindal na, merindal, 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 merindal. Chismis para strong. Salbata na ko eh. Pagkapuon-punta ni Misalto. Lat ko na. Conga, no, you Pagkapuon-puon salto. come on, shake your body, baby, do that conga, no, you Alam can't ko. control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga, no, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you fight it till you try to do that conga beat. Kumusta lamang po ang sa tuyang hapon? May mga birthday ngunyan. Haberday, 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 haberday. Kumusta po ang sa tuyang hapon? Kumusta po ang sa tuya ng mga birthday celebrants ngunyan? Haberday, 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 haberday. Kumusta po ang sa tuya ng mga travelers? Good afternoon po sa Indogabos. May mga birthday ngunyan. Kumusta po kita? Salbatana, pagkapuon po ko, gari wala ko kuya ni sa wish mo. Pangyari. If you can dance, let the music move your feet. The rhythm of the island, and that sugar cane so sweet. If you want to do the conga, you've got to listen to the beat. Kumusta po kamugabos? Kami po naglaom na kamugabos ayos. Kami po naglaom na kamugabos mga tugang nasa marahay na kamugtakan sa ano yun eh? Nata ko yan imbita garmainit. Nata garmainit, ha? Nata garmainit. Gede, garmainit ang pamati ko ah. Garo yan lingautan. Uy, pasensya na po kamugabos tabi ng mga nagkaantabay ngayon sa tuya na programa. Bata so pati sa camera kung nataladig video, pasensya na po kamot ang camera ko ngayon, medyo blurred. Medyo may katarakta. Nag-cover sa mga pag-iriba mitabi duman sa ginubatan. Nawalat dinara so saro. Uni pa lang ang camera ko yan eh. Hindi na pi ko yan eh. Saro ko yan eh. Sino ni oh? Uni oh, dahil na pwede. Uni oh pala no. Dahil na pwedeng ibugtag sa pangan. At talaga, pangyayari. Alat nga mo, di na plus ako. Alat ko natadid. Natanong di na plus ako kunyang, gari ko yan may di na plus akong malipot ha. Madali lang ta. Inaman ko na muna nagbakal kaya ako kikuan ki hot drinks. May lang ta, inaman ko na muna. Tagay ng resolution sa kuwan ko. Inda. Garo yan solusyon sa problema ko ngunya na hapon. Kumusta lamang tabian sa tuya ng mga birthday celebrants ngunyan. Haberday, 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 haberday. Sa tuya tabing numero na pwedeng apunan 0928-777-5548 0966-203-0034. Ang sa tuya tabi ng mga istorya sa programang Pinky on Mo, mga tugang ngunya na pa sa hapon. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon. Ang sa tuyang tataramon ngunya na hapon. Oni an sa kuya na halat ngo na. Deng kamugtak. Deng direksyon naman ang pagalon na. Dahil naman kideksyon kita tara. Madali lang tanaka kung pala no. Ang sa tuya tabing tataramon ngunya na hapon. Mga tugang pati susalo ko pa ng cellphone na yaon sa tataramon ko nakaupa. Ano ngunya na daw kuya Nems? Webes ngunya na di. Pizza 30 ngunyan. 30 ngunyan sweldo pa lang ngunyan.
Surilduhan pala ngunyan. Kumusta po kamo kabos? Kumusta tabi ang mga travelers ngunyan na paghapon digdi po mga tugang sa tuya na kapalibutan. So mga travel dyan ha, ingat-ingat kamo sa pagmamaneho. Tabi, buda day magparakwan daw. Bata, pagharani na pala ang kwan, pagharani na bagaan, ano ni Kuya Nems, pagharani na baga ang piyestang gadan. Ano ini? Nagiging busy man daw kita gabos kan sa tuya tabi na ano yan, kan sa tuya tabi na sitwasyon mga tugang sa tuya tabi na palibot. Kaya anong nangyari? Kung busy kita gabos, baka po dahil kita masyado na kwan, baka dahil kita masyado na makatapos kan mga dapat natong gigibuhon. Alagad mga tugang mag-ingat tabi. Ano? Okay? Ang sa tuyang tataramon mo niya na hapon, anunuhot. Yan. Ano mo sabihon mga tugang kang tataramon na anunuhot? Aramin kung ano ang gusto sabihon kang tataramon na anunuhot. Sabi ko niyang Kuya Misa, gari ang isip ko ngunyan, naglatawa. Gari lataw ang isip ko ngunyan sa kuha. Gerilla tao ang isip ko sa panganoro. Hello! Hi! Hello po! Ang sabihon kang tataramon anunuhot, small insect like a centipede that shines when squeezed at night. Ako ni Kuya Nemes naglalawag sa talinga paminsan. Ining anunuhot na ini, sadit siya nagari aluhipan ang klase. Pero pag nayaon siya sa madiklom, nagliwanag siya. Yung tabi yan mga tugang ang gusto ang ikarong insekto nang apod tabi kang anunuhot. Yan ha. Minalaog tabi yan mga tugang sa kwan, minalaog tabi yan sa mga madiklom na lugar. Kaya madali siyang mahiling. Tapag naipit mo, na-squeeze mo siya, nagliliwanag. Hello? Hello, Miko. Good afternoon. Good afternoon. Hindi sa Ligaw. Alim pa pa to yan. Alim pa pa to? Okay. Lang yan na pagmaliklong pag narunot mo. Ano? Blue. Ano? Kung may yellow, ang nag-ilaw yan pag bluming yellow pag narunot mo sa banggi. Okay. Banggi lang yan nag-ilaw. Pag mga kodainan, pag-aron ka din maliwanag. Yung man may ring ang I see. Diyan pala, nataalim pa pa ito pare. Ko pag ano baga, pag minsan nga ni baga, pag may tantrums ang sarong aki o kaya sarong tao. Tigdi sa Ligaw na siguro nga ka, nasuot na naman yung naging papato ang talingog-nog mo. Ako talagang araw mo ka anmigo, minalawagan sa talinga. Iyo. Di ba? Buda, minakaw sa para mag-difference ang pagdangog mo. Bakusa na, pwede kang mabuha. Nata, Di naman yan naali. diyan sa talinga? Oo. Talaga? Na yan. Ipa-operal mo na yan. Oo. Talaga? Ay, nako. Ate yan, ano? Ha? Medyo maate yan. Sa ate yan, sa mga, mga alpong. Iyo, kami talaga igo ka yan, igo talaga kaming sa bulod na ngaya, ay, nakwan ngaya, di nga nakakadangog ta, gari ngaya na sa talinga, linagon niya kang anunuhot. Di ba? Okay. Pag medyo may tantrum sa sarong ate, siguro ka ngayon na nasuot na naman yan ng papato ngayang utak mo. Nainit na naman niya ang pamayo ni Libre Masila. Siguro niya nasuot hindi papato ang payong. Okay, sige, Migo. Salamat. Sarawayo na. Okay. Okay. Alam ko na. O di, yun na tabi. Yan ang sa tuyang tataramon ko niya na hapon. Hello, good afternoon. Good afternoon. Ay, maray na hapon po. Hapon man. Oo. Aduroy. Okay, maray na hapon. Pwede ba ka pala mo sa hita mo nanonood? Nataman. Laposon ta kang salbatana ka na. Mapadagit naman nagurang ini. Maganyo nun ang kaduroy na palawag mo dyan sa hita mo. Talaga sa may singit mo? Kaniguan nata.
Minaliwanag ang singit? Mahayayo. Talaga? Balon mo. Sa lalaki, garo, marayot sa endo, garo di pisilong konsent makadalaga. Ayun na. Dito nga mo pagkagata. Ano? Pagtulog mo mga gat. Di ko aram. Actually, nakadagog, pero di pa ako nakailing. Tadayo to nagarit puro kigihoy. Iyo ta, iyan palang gari sintipid nga ni, sa libon da, ang apod kan, alim papa, tumananggad sabi ni Ate Pita. Di ano nuhot. Alim papa, to, ano nuhot pa lang dyan, adi? Pag rinunot mo, garo naglalaad siya. Iyo talaga. Pero sa endo, gari magayon na minaabot sa singit, ani buda, nakadalagan sa konsen, minaliwanag yan. Pag maparat ka. Yan, yun ang yan. Gari piling, maestar ang pag, gusto niya maparat? At tapos, sarawayon. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Na-discuido naman sa punta naman ko na naman na, ayun da, di, kamutabi na mga ayaw tabian, mas marin na naidukaran kita, mga tugang kan mga sitwasyon sa tuya, tabi na palibot. Alright, didi kita sa mga samdo sa pagkabuhay. Sabi digdi, ano nga nang kwenta? If you're, okay. Ayun na nga ni so. Ayun na nga ni so sa, ito. Nawara lugod so. Aha. Okay. Ayun na nga ni so didiskuteron. Nawara lugod so didiskuteron kung niya na hapon. Alright. 10 things guests notice first when they enter your house. Ang mga bisita daa, igoda ang mga tugang ki mga 10 bagay. Igoda ki mga 10 bagay. Mga tugang na dapat pigatanda ninda kun sinda primerong minadyan sa harong nindo. Iya mga nagari first kang ma-visit, Kuya Nems. Ikaw ki, ang nagbibisita pala, may primerong nahiling. Diba, nga nagduman ka sa harong ni Kuya Nems Flora. Regardless kung saan ka mabisita, mga tugang na lugar, ikaw palang kisampulong bagay na nanonotice ang visitor. Although, baka manasampulo gabos, kundi, one of these mga tugang is being noticed by your visitor. Di ba? O ano data? Ikatabi nag-aantabay ngun yan. Ha? Ikatabi na ano yan. Ikatabi na nag-aantabay ngun yan. Kung nagbibisita ka sa harong kang barkada mo, kan friend mo, kan tugang mo, o kung sisay na harong na binisita mo, anong inot mong narireparo? Ako, Kuya Nim, ang primero kong narireparo, pag ako nagbibisita sa harong, ninsisay man na tao, ang primero kong narireparo tabi, an parong. Parong? Parong? Ako talaga in anything I do, ang primero ko talagang nanonotice, smell. Pag paano ko nga i-deliver ini? Paano ko nga i-deliver ini? Smell is something that is unforgettable. Kaya tabi, ilingon nindo ha. Kaya bagan mga lalaki o babae, nag-perfume ang Kuya Nimi. Ako usually, pambira ako mag-perfume ta. Ang dungo ko, habo kimahamot, habo man kimabata. Ang gusto kang dungo ko, daing parong. Now, pero usually, once na ika ngayon nag-perfume, ang perfume mo na iyan will be recalled forever. Kang nakaparong ka iyan. Pag napaparong niya kung hain ka, kung nagsain siya, pag napaparong niya iyan, she or he will remember. Wow! Parong ngaya ini ni Nems Flora. Perfume ini ni Nems Flora. Pareho man po yan kung ikaw nagbibisita ka sa harong. Sabi digdi,
ang primerong nanonotisya ng tao is the smell. Ako kuya ni may iwan sa mga primero ko talagang smell. Alam ko na tayo naman ko mo nag-agyo ka sa bago sa Starbucks ta. Naginom akong chamomile tea, nata daw tagad gusto ko mag-inom mainit ka sa bago. Maski mainit tununon so chamomile tea, ang pagiling ko kuya ni malipot. Malipot sa pagiling ko. The first thing to remember that tabi notice first when they enter in your house is number one smell. Ano ang connection kang smell? Gari man sa tawo ko yan, Emi. Ang primero mong manunotice sa tawo na kauron mo is the smell. The smell of perfume, the smell of his mouth, whatever, can be remembered. Uyog-uyogon mo yan. Pero kung kang perfume, kung ka nag-perfume, ang primero mong manunotice dyan kung paano mga tugangan ambience kan sa iyang lawas. Sabi digdi, the smell of fresh, clean scent or any lingering odors. See? Gari, ang pagbisita da sa harong mga tugang, garing tawo, kung ano ang smell mo, iyang inot na nanunotice whether it is a good smell or bad smell or a scent mga tugang or any lingering odors. Gusto sabihin ko yan, Emi, mga bako o kaya-aya o kaya-ayang parong, iyan ang primerong nanunotice da tabi kung nagbibisita ang tao sa harong mundo. Siri nga ya tabi sa tao na nagugustuhan mo. Tama? Sira mo talaga mag-inom kay chamomile tea? Huwag mo daw kung ngunya na po, nata daw. Baka maulit. Diba? Number 2, ano pa ang nanonotice? Tama ba? Tama ba? Are you with me? Mga kapingki, are you with me, Tabi? Are you with me? Hello? Migo, Yeah. singit ko lang yun eh. Yeah. Pag nakakaparong ka bagang perfume, minsan mixed emotions ang mamamatay mo. Mixed emotions. Kasi Migo, iyan na perfume na iyan, i-relate mo duman sa inot na taong naparungan mo kayan o pirmi mo siyang napaparungan. Tapos minsan Marurumduman mo siya regardless kung ano man itong sa indong napag-ibahan, matatandaan mo siya and sometimes nag-ulok-ulokan na sana. Tama? Natumbok mo, Migo. Lalo na, Migo, pag katanin mo, may pauli, baka katanin mo pirmi sa bus, araw daw, ito paro niya. Pirming ito. Tapos pumili mong sa bata na parang mo ansod. Tapos, Migo, so haloy mo bagang day siya nakakasabay. Tapos may time nakasabay mo na ibang tao, pero araw kayo daw ang perfume, marireminis mo. So, Correct. Iyan, that will last for, a longer time. Pag itong parong, flashback. yes, ma-flashback yan. Tapos habang nag-flashback ka, nag-uulok-ulok ka sa diri mo. Tama. Kaya, medyo kan man talaga dapat kita magpahamot-hamot man. Pero bako lang grabe, arog sa kuya, dako pwede sa mahamot nonon. Andong ko dahil pwede sa sobrang hamot, dapat light smell sana. Di ba? Oh, now, yun tabi yan, smell. That's number 1 palan ko yan, Ems. Lingering smell o good smell is always mga tugang, remembered. Ngaya, nagkasabatan ka mo, nag-uron ka mong dua. Anaparong mo, kilikili. Pagtama mo nang gadsa, salbatana, kilikili ini. Otro mo siya mahiling. Kilikili. Pero,
maski databi, good or bad smell, matatandaan mo yan. Ipo, number 2, number 2, are you with me, mga kapinggi? Kakasarabot ang tabi kita. Good afternoon, Henry M. Tama ka sa pigsabi mo. Kung ano talagang enot na impression mo, ikangani, naparungan ko itas, ako na naman, so nasampulan kayo ni. Ikangani, naparungan ko ito, ika sa Ayala, nasa bata ka, grabe ang parong mo, parong makakupo. Nagatul naman sa payok. Ayun na say, anong parang makakupo-kupo? Deka daw ka mukha yan na. Di ba? Oh, ito. Number 2, database cleanliness. Ay, wait. Cleanliness. Uncleanliness, mga tugang, is next to good smell. Kuya Nems. Ang harong daa, pwede mong ipareho sa tao. Ilingon mo. Paano mo maaraman kung ang sarong tao malinig sa lawas? Ang basihan ka ni ba, uni? O nang pigiling ko yan ni ka ni ba, ha? Uni. Uncleanliness, tabi, pag-abot sa harong. Siyempre, so dust, dirt, or general tidiness. Kalinigan. Pero kung ipapareho mo tabi sa tao, ano mga tugang ang dapat mariparo mo? Dapat da po ang lawas niya daing arikdik, daing lubag. Ano nga na po kan kuya ni Misus sa liog? Sa liog, bagano po kaan? Maski ang daplos niya, pag ninamitan mo, bako lamang maaskad. Medyo lamang sweet and sour. Arog databikan, that is how cleanliness, mga tugang, is noticed. Kung ka nagbibisita sa harong, or kung i-compare mo databi sa tao, mailing mo na he or she is clean. Paano mo da maraman na ang saro? Magtarapatan kita. Paano mo maraman kung ang sarong girl malinig? Unang pigiling ko yan imikan mga kadiba. Number 1, pigiling ang buol. Pag ang buol daa malinig, ang buol daa mga tugang daig bako batak. Nagaling na ka mo kidaragan na batak ang buol. Ay pangyari sa maaba ka may nagtis. Ay, di ba? Pailingon mo ang talinga ba ko? Ilingon mo kuya ang talinga. Ining likod kang talinga, ilingon mo. Pag malinig yan, malinig sa lawas yan. Ilingon mo ang basta mahiling ko yan. Ilingon mo na igot-igot. Pag malinig na sa lawas, malinig ang igot-igot. Hello? Hello, Migo. Ako pigiling ko ang kuko sa kamot, fingernail. Ano? Ang pigiling ko, fingernail. Nata? Yan ako nagbabase ta. Kaling mo mati. Yan bagay. Kuan, ang kamot baga, termitan bigagamit baga. Baga. Yung color job man yan o may color job. Ang tigihiling dyan for me, ang kamot, fingernail. Fingernail, Tapos, nails. Tapos sunod, talinga. Sa totoo lang, Migo, sa fingers, mailing mo kumalinig ang tao. Iyo. Kung ang guramoy, kung ang kuko daing kiray, matubis niyan. Ilingon mo ang kaigwisan kan fingers niya, yan na. Sarod mo ang fingers niya, Migo. Mailing mo. Iyo. Pag ang fingers niya malinig, tabi, malinig man ang lawas kaya yan. Regardless kung lalaki o babae. Iyo. Yan ako nagbabase. Di ba? Pero may mga pagkakataon na okay na. Bye-bye. Alright, number 2. Number 3, tabi, the entryway. Kung mabisita ka pala sa kuan,
bisita ka palan sa harong. Ang primero da kuya niming narireparo, supintuan, the entry way. Paglaog mo sa harong, ikaw nga na kung binisita na, aday ko, istorya, tabaka. Saan ako nagduman kang, may pinakapiestahan, di naman ako kuya niming piestahan. Pagkalog ko sa harong, malinigon man talaga ang araw. Pati sa naka-star, mga linigon. Alright, ito. Ano pang nanunutin sa harong? Decor style. Dekorasyon sa harong. Uy, kamo daw tabi sa harong. Di na ka magparaburog takikortina na gari ang hitsura gari kuan. Ang magayon na magang mga kortina. So, ano po kayo ni? So, may basta sa mga kortina na medyo nakaka-relax sa mata. Nakaka-relax sa mata, tabi na kortina. Sunod, furniture arrangement. Yan. Kung paano mga tugang pinakaray and furniture dyan sa harong kayan. Di ba? Temperatura, too hot, too cold, or just right. Mainiton nga ya, maliputon nga ya, normal lang nga yan temperatura. Those are being noticed. Temperature, flooring condition. Pagkalaog mo, hihilingon kang bisita mo sa salog mo. Gariman sana, pagtitanggal mo ang sapatos mo, hihilingon kang kairiba mo, subitis mo kung malinig ang kuko mo. Diba? May mga tao na mga malinig, tabag ilingon, pero mga tugang, mariparo mo mga internal part kang lawas niya, salbatana, minadaklom sana. Nalino na, pagkagayon-gayon na daraga, pag-sleeveless, salbatana, may ito. Ay, inta. Di lamang kikurkuskus ki tawas ang salbatanang kilikili na pumuti-puti lamang na. Nagtinatsar ka na naman ngayon dyan na. Dahil, nagkariling ko man sana. Pero, ang aram mo masyadong nakaka-turn off tabi ko. Sa totoo lang, bako man ako. Kan ako soltero ko yan, Imi. Istoryanta ka. Kan ako soltero, madali daw ako ma-turn off sa babae na ang kilikili, halabaw ng buhok. So pag hinapurus mo mga batarumon, salbatana, hapuruson mo ang kilikili, garong iraidahan. Pwedeng iraidan kibalingoy. Grabe ka man nga. Sa to, ilinganin mo ha. Pirang balik ako sa Singapore, Kuya Nems. Sino pati, mga rinjuyo niya, minakapot dumambaga sa MRT? May lang mo, salbata na nga niya akong pangyari, mga maputiun ba din? Pero, sa ibang mga countries tabi, the cool na mga girls, mga tugang ang harap, bako kaya masyadong acceptable sa cleanliness kung ang sarong girl halaba ang buhok sa kilikili kumpara sa mga lalaki. Di ba? Oh. Kung yan databi ikukumparan mo, pareho mga tugang sa harong. Kung matubis ka sa harong, matubis man iyan sa sadiri. Kung masamok databi ang harong mo, masamok man ang lawas ka iyan. Grabe nga ang komparasyon mo. Na, ako po, nagbabasa man sana ako digdi. May nagapot ko sa kuya ni Meo. Kaysa ka nga nagka-fiesta. Basta sa pinag-fiestan ko, sa ka-excited niya, kung saan ako maglaman, bukod-bukod niya ako. So ka-excited,
Kung saan ako magduman, bukod-bukod niya ako ta. Ano daw, masak baka, pigaban, ano dang itataram ko. Awin na. Yun na tabi. Oh, last point. O ne, pangultimo. Sa mga nagbibisita po sa harong, aram mo kung ano last na pig-observe kan mga visitor ko yan, Imi? Comfort room. Ito lang. Ako daw, bako sa, maski ako lalaking tao, very familiar daw ako sa comfort room. Di ba? Magayon bagaan mga harong, mga tugang na magayon ang comfort room. Naso gari baga pag tuminuko ka duman, gari ka man sa napo nasa kwarto. Bako namin na bukas ka pa sa nakampinto, salbatana, naparat. Para ang nga madi, sen nga tabi susiar nindo, yan nga madi tabi. Pagkalog mo salbatanang diklom. Biyo ka na ano pud kaan? Biyo kang mabubulsot sa inodoro. Yung tabi, yan masanan mga dagdagta mga tugang na mga samno sa pagkabuhay ng tao. Dili po sa tuyang programa. Nang harong, pwede mo tabi na ikumparar sa lawas ng tao. Tama? Nasabutan tabi. Kaya baga sa tawang malinig ang lawas ko yan, Ems. Kung malinig ang lawas ng tao, usually, maray ang parong kayan. Pero bako man gabos, tagamang ki mga malinigon, pag dinaplos, salbatana. Minasarangaw. Buda. Mas maray po ang sabi nga ni, malinig sa lawas. Kaya na, dakol kang friends, di ba? Dakol katabi na friends, tabi sa saindong lugar. Buda, dapat, paano ka magkaigwa kidakol na friends? So always smile. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis, mga helang, nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magbangatay, kay puan po nasabayan ng protection Liver-Aid. Liver-Aid Silimarin Capsule. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga pangenot na butika nationwide. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Pwede man na maka-apektar yan, asin makatabang mga tugang sa pagpugol kan pagubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig ka man uminom o dahi, mas maray na ang Liver-Aid Silimarin Capsule sabay moral da. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver-Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Ang mahiwagang tanog, makalipas lang kan mga patalastas. Hindi po mga tugang sa indong programa na sa indo pong programa na Pinky on Mo, baby. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Liver-Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver-Aid. It's liver lover, boys! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver-Aid. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver-Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver-Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Alam niyo bang bawal ang pagsiga o pagkaingin sa ilalim o malapit sa mga linya o tore ng kuryente? Maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga poste at pagkaantala sa daloy ng kuryente ang usok na nagmumula rito. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar. I-report ang mga insidente ng pagkakaingin sa 0917-847-6427, 0918-847-6427 o mag-email sa tipngcp@ngcp.ph. Isang paalalang pangkaligtasan mula sa NGCP. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfe-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. O sige, mananaw kita ngunyan ki 100 pesos tabi na load. Yan, ha? Tapos na sa tabi ko, ang likod, natadaw ko yan imbitan sa kuyang, garo ang sa kuya na, ang sa kuya bagang halunan, gari kwan, hindi la ako pati, gari na tanong niya ako, gari ko. Anong pitsang ngunyan? Itandaan ko daw ang pitsang inin, Oktubre 30. Tandaan ko rin. Lat ko na Huli tabi ang tanog, 100 pesos tabi ha. Mag-text tabi, ay sandali, tagarin may, bayo natin, may text muna kita. Good afternoon. Good afternoon, Henry. Pagbatak ambol kang babae para tanong, deman gayod. Kuligo talagang mga tao na batak ang buol sa totoo lang. Hello? Sir Hen. Yes, good afternoon po. Sir Hen. Po. Ano po so pension yun niya na November, itatao to, i-release tulos. Arin pong pension iyan, madam? Po? Arin na pension po iyan? So, pension kang seniors. So sa social pension? Ako po, so, pension talaga. Sorry, retiree po yan, retirees? Para sa retirees? Yes, yun po. Oo, ano po ma'am, GSIS o ano? SSS? I-release po tulos. Sige po, taihapot ko, tabi i-follow up ko tabi ma'am. Sa aga, balikan mo ako, ipa-follow up ko ha? Opo? Sige po, thank you.
Iyo, pero pensioner ka po, ma'am? Po. Pensioner ka po? Yes po. Ayun, okay. Sige po, ipakan ko po ha. Ipapalap ko po. Iyo po. Sige po. Thank Sige you. ma'am, okay, welcome. Ako na kuya ni, minauyam daw ako na mga, aram mo, unan nagkapira kong mga, ilang mga padaba kong sektor. Number 1, senior citizen. Mga sektor iyan na dapat ko din na papabayaan ang kan sa tuya na mga nasa pwesto. Diba, mga seniors? Ikadua, mga teachers. Mga teachers, dapat atamanon yan. Ikatulo, mga nagkatrabaho dyan sa pribado, asin po sa gobyerno. Ikaapat, mga daraga. Good afternoon po, Henry M. One. Ay, huni, basahon tayo ni madali lang ha. Pagkat pag na tawag ko kay advice ni madali lang ha. Ito. Pasko na. Ay, madali lang po. Tawag ni may text digdi. Ano kaya maray na music digdi ito. Sabi ito ha. Ito. Good afternoon. Good afternoon po, sir. Birthday ko ngunyan, sabi niya. Birthday ko po ngayon. Matagal na po akong nakikinig sa programa mo bawat hapon. In fact, kahit po naka-FM ang mga kapatid ko, nakikinig kasi ako palagi dahil gusto ko pong ma-entertain. Hindi ko maisip kung bakit isa pa ako sa mga texter mo ngayong hapon. Ito po ay problema ko sa aking boyfriend na halos 8 taon pong agwat sa akin na 2 taon may 5 buwan po kaming nagmamahalan. Sir, sabi niya, habang tumatagal ang aming relasyon ay lalong tumitindi. Jesus ko, habo ka kaiyan? Lalo pong tumitindi dahil po ito ang problema. Dahil po napakasiloso niya at mukhang insecure sa mga friends ko dahil nga mas bata ako sa kanya. Nagtatrabaho po siya sa isang government okay. Nagtatrabaho po siya sa isang government office dyan sa Sarawis. Ako naman po ay isang simple lang na empleyado dito sa isang mall sa Legazpi. Halos araw-araw niya akong sinusundo. Walang araw na hindi niya ako inaabangan sa aking pag-uwi. Kung hindi niya ako nasusundo ay pinapasundo niya ako sa tricycle nila. Ay wow! Grabe! Kaya lang po, parang sakal na sakal ako sa aming relasyon. Minsan po nag-away kami dahil nga sabi ko, bigyan naman ako ng pagkakataong makapaglakad-lakad man lang kasama ang mga friend ko. Hindi niya po iyon gusto. Dahil daw kung gusto niya kaming dalawa, kung gusto niyang maglakad-lakad ako, dapat kami pong dalawa. Ang ugali niya kasi ay mukhang noong panahon pa. Pero umabot kami ng sobra 2 taon dahil po napaka bait niya at alagang-alaga niya po ako. Habang tumatagal po, nafe-feel ko na parang kinokontrol niya ako. At ito ang hindi ko po kaya dahil kahit ang mga friend ko ay pinagsisilosan niya. Pasensyahan mo ni, tagurang na gayud ini. Pero ang edad mo, i-text mo doon sa kong edad mo, Kahapon po, paglabas ko sa mall na aking pinagtatrabahuhan, hindi sinasadya, kausap ko yung friend ko doon sa labas, na lalaki. Mapagbiro talaga yon. Dumating po siya at nagalit. Ay wow!
Nadagit sigurang. Dahil daw, bakit ako nakikipag-usap? Ay, magrabi naman para makiuron dagit. Tiwala sa Wilkins. Sandali. Nagod sa music na wala nagod sa kuya na di ba? Doon, nagselos po. Nag-usap kami, pero sabi niya, hindi daw ako pwedeng, ay grabe naman. Bako naman ang maray na gibigibong na para ka makipag-urong bawal. Ano naman yan? Ano po ang pwede kong gawin dahil po naguguluhan ako at ano yun eh? Ang pagmamahal niya po sa akin ay parang nabahira ng pagiging selfish. Alam ko pong expert ka pagdating sa ganitong bagay dahil po marami kang alam. Gari sala ka ni. Gari sala ang sa imong interview. Wala akong alam sa totoo lang. Sa totoo lang, pag-abot sa mga gurong girlfriend naan, kulangan sa kong kaaraman ta. Ang naging girlfriend ko, kanako po soltero, solamente si Mrs. man lang. Na iyo ang pinakasalan ko. Nasabutan mo? Okay, arog kayo ni. Arog kayo ng arog, tukawi sampangan radyo. Maupo ka dyan sampangan radyo, ha? Tukawi. Kusog-kusog ang radyo. Iyo, kusog-kusogon mo ang radyo. Ha? Arog kayo ni. Feeling ko mananggad sa boyfriend mo, may pagka-insecurity, garo insecure siya. Okay. Uli, may nagtitik sa kuya na. Okay. Alam ko na. Sus ko. Mapagal magparapakyo. Alam ko na. Okay. Alright, o ganito. Ay, iha, kusog-kusog ang radyo dyan, ha? Kusog-kusogon mo, iha. Aro kene. Number 1, maghurong kamong duwa kitultol. Dapat ma-establish mo ang tiwala niya sa imo. Nagluluwas na kulang siyang tiwala sa imo. Nagluluwas na kulang siyang tiwala. Explain mo ito na ano yan, na damaski araw ko itong sitwasyon, dito makaka-apekto sa relasyon nindong dua. Nasabutan. Bago man kaya, kung araw ka ni ang sitwasyon, ako sa iling ko, masyado siyang, ano po ka, Kuya Nems? Possessive. Ang possessive na persona sa pagkipagrelasyon, priming ribok ang iabutan kaan, he or she wants to control you. Gusto sabihin, kay puan mo sa tiwala para dai masyado umabot sa arog kaan na bagay. Kaurunon mo siya. Kung habo niya magsunod, nantig di akong maginibo. Basta nantig ako, arog ako kaini. Kung habo niya magsunod, tabi, nagdududa si mo, may problema yan, anak. May problema. Ay, kwampalan siya, 27 years old siya, Kuya Nems. 27 si girl, plus 8. Pira. 8 years ang gap. 27 plus 8, pira. 30. Mga 36, ang lalaki. Ipo, kauron mo siya, ninmaray, tangani po na, maging manggay. Di mo pwede kaya na arog lang kaya na kontrolado. Di pwede, sa relasyon dapat give and take. Di pwedeng kontrolado o gusto niyang kontrolon ang gabos na bagay si mo. Bako tabi iyan ang kuan, bako tabi iyan ang dapat nagibuhon. Di, mas maray, sa pag nag-uuron nga dapat di nag-iiwal. Diba? Pag nag-uuron, dapat po di nag-iiwal. Barang light conversation na, Nari po nagharalang kawan ki boses. Iyo, ayan tabing advice ko. Tabi dyan sa imong hapot. Okay na? Alas 4 na.
Di ba? Yung tabi, yung natabi, yan. Di, ano na, alas 4 na ko yan, yung param na kita ta. Pasensya na po, so hapo, so sa tuya na tanog, sa kwa naman, sa aga naman sumaywag. Ay, ang mga helang kang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tanganing mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa lunas ng proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Ang Silimarin kang Liver Aid, sarupong antioxidant na probadong epektibo sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man wara, mahilig man uminom mo day, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para na yung tama sa tay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya ang mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na tay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Merry Christmas po sa Indoga Boss! Minus 1 sa nakuha o sandali lang sandali lang, ito na pala hindi na kita kuha na tama-tama ining music tang ini. Alas 4 na po, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako sa aga 5 o'clock sa programang Morning Hirit. Goodbye, good afternoon sa Indoga Boss. It's amazing how you can speak right. Ano yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan.